Hello, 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 everybody. Guess where I'm at? Tadang! Quezon City Memorial Circle. Finally, nakaanhin na gyud ko din no? So, giingnan jud ko sa akong pag-umangkon, mura makagbata tita, dagan-dagan din ha. Excited lang jud ko mo anhi no? Kay first time ko nakaanhi diri. No, for the first time in my life, nakaanhi ko sa Quezon City Memorial Circle. Unya perti ni siya dakuha nga lugar. And this light tunnel here, I call this light tunnel, bahalag unsa ni siya. Basta, I'm amazed. Inig kagabi nindot kay ni siya, no? Magsiga, ops, tuara. Sa kagaraon. So, medyo maulan. Wala ko kaay kasuroy. So, nagtaligsik. But that doesn't stop me from coming here. No, magalaag jud ko diri kay wala gyud ko kaanhi sukad masukad. So mao ni siya, no? Dako pa kay ning lugar. I think it's how many hectares? More than 20 hectares. Mao ni siya. So around this circle mao ni ang naa didto daghan kaay mga tawo, daghan mga bata magdula-dula maskin nag-ulan, nagtaligsik. And over there is the mausoleum. No, the tallest mausoleum, I think, in the Philippines. Ako kabalo. It's where the remains of the second president of the Republic of the Philippines, Manuel L. is laid at. And then naapod siya fountain, dancing fountain. Over there na ay siya mga peryahan, na ay mura og mga kalingawan, no, mga activities, sports, mga pagkaunan, di sa palibot, di ka magutom, and inig ka alas 5:30, alas 6, makitaan nga magsiga, beautiful ang maong lugar. So I'm so happy I was able to come here and witness personally unsa gyud ang naa diri sa Quezon City Memorial Circle. Di na jud ko maignorante. Ang kani mao jud ni akong pinaka-favorite kaning murag light heart nga kuan tunnel. Okay, thanks for watching. Bye.